Our judges are already here. And of course, I am so excited to see and discover raw talent, real stories, and of course, powerful music straight from the heart. Mayroong gabi in advance sa atong tanan, sa atong mga viewers over there sa YouTube and Facebook. Mayroong gabi in advance. Once again, no, kay balaan ko malawig-lawig ang aton nga pag-istoryahan na subok. Straight from the heart, ang ating mga Ilonggo artists, songwriters are here to join us subong nga hapon kag i-showcase nila ang ilang talent. We have 6 kabilog na contestants for this afternoon, and of course, ara gid sila nag-prepare sa ilang original compositions in the language of Hiligaynon. Round 2, that will be in Tagalog, and our final round in English, no? Kita diri ginapadayaw din naton ang aton nga lengguwahe nga Hiligaynon, but at the same time, we go nationwide and globally. So makita din naton kung gaano ka-versatile ang aton nga mga talented Ilonggo. Sa mugani, hindi ko na pagpadugayon. Once again, maayong hapon sa aton nga tanan. Palakpakan naman dyan! Ayon, abi kita subok sa Maestro Hack Resto Bar. Dili langgit na sa may Atria. So kung lapit kita diri sa Atria, sa tubang naton, bandang left side, that's McDonald's, and on my right is ang Tatoys. Yes, malapit lang kita sa may rotonda sa Atria. So kung malapit ka mo diri sa mga dalantaw sa Facebook, bisitahin kami diri sa Straw Hat Resto Bar. Alright, to start our competition, I will be reading the criteria of judging. 30% will be given to melody and musicality. Next criteria is lyricism and wordplay. That's 30%. Audience impact. Sige, palakpakan! Yes, that's 10%. And the last 30% goes to the stage presence and delivery. Balay natin mamaya. Mayroon din mga kembot-kembot, diba? Uso na subungan nagkakanta. Kita naga. Rock and rock, kembot-kembot na. Kapalayo kung gusto niyo papanaubo natin ini. Basi may mag-disco pagit. Kay hindi lang mga soloista nga ito ng mga songwriters, kaya may mga banda. May nakita ko nag-yung-yung. Nakita ko na niya siya last time sa, I think sa Robinsons. Naka-perform ka din man. Sa Rob. Wala kang perform sa Rob. Sa Villako. Pati ano itong tingog niya? Karon, bantayan mo pagit ang iyang original composition, no? Yes, and of course, that's the total of 100% ang aton nga criteria. Once again, that's melody and musicality, 30%, lyricism and wordplay, 30% audience impact, 10% is stage presence and delivery, 30%. Now, let us call in our judges for this afternoon. Nakaupod ko niyo siya sa aton spoken poetry na competition, and now, upod man natin siya sa songwriting competition. Because iya nga talent, no, ang mag-create sa bag-o nga mga tinaga nga halindit sa iya talipusoon. She is a graduate of BS Bio at Central Philippine University. Ako na ginatawag nila, bis na nung kalayo ang imo ginalinan, pero kung talipusoon mo, nagasinggit nga palangga kung gid ka mo, wala gini may makasigang sa imo nga maghatag sa imo nga talent. She is a faculty member of Fast Aviation Academy. Daligtastig gini siya kay nga ako choir member and music teacher sa Fast Aviation Academy. Let us all welcome Ma'am Edsel Salatra. Yes, Ma'am Edsel. Kang last time to nakabuya si Ma'am sa iya nga mga special poem. Basi karon mapakanta natin siya. Yes, our second judge. Inatawag ni siya nga Doxy. Pareho kay Ma'am BS Bayo, ari. Malayo-layo man yung iya nga giniswilahan, pero talipusoon niya kanina. Wow, nakaabot din sa Japan. He is a lead guitarist and lead vocalist of Ex-Decadent. It's a Japan-based band. Tapos, hindi lang ginagin sa Japan, nagpuli, hindi sa Pinas, nagbiyahe, halin
shelter, including a Bacolod-based post-industrial band. Definitely, diri. Kamo ang mga pinalangga niya ng mga Ilonggo. He is also a guitarist of Villa Luisa Five Candles, an Iloilo-based band. Let us all welcome a professor at UP Visayas, Doc C. Carmela Del Castillo. Yes, naman, no? Ako na ba nila nga paano ka naging mayo na singer? Nga, ako nang ikuha ko nga degree, pamadilaw ko yung importante, ya. Di ba namin ang akong tingog, ari ang pinakanamin at inog kay siya natin ang Chief Judge for this afternoon. She is. Mga pinulbaan si ma'am nang mapilitan, hindi ako ni Karoon magkanta. Ma'am, wala pilitay, pero kapamilit ako, ma'am. She is majored in music instrument at School for the Arts. Used to teach at Pania School of Arts. So, balaan ko, hindi ko na kinanglan ng pilikot. Bakit ikaw ang mag-volunteer? Let us all welcome our Chief Judge, Charlene Garcia! Maayong hapon! Yes, Ma'am Charlene. Ready na aton nga mga judges. Wala din sila binakulbaan sa ilang special number karon. Pero ini, makulbaan na niyo sila ang aton nga mga contestants kay maumpisa na gid kita. O diba? Ipos-ipos, no? Tapos wala siya kagulo silang pinakauna. Starting off with 2 letters. K3, let us all welcome on stage our first contestant, K3. K3? Yes! O diba, na-surprise sila? Kami na-surprise man! First performer. Tuod bala, sir. Ikaw, bilang pinakauna, bay. Sample pa lang to mga viewers natin sa YouTube at Facebook. Arin siya. Charles Griffith, Charles Mistrante, Leonard Carr Garcia, Leopold Doronio, and Ashley Shine Vilbar. Let's see kung kulbaan man kita sa ilang composition. Since ang aton na first na stage is Hiligaynon, no? Sabi ko ba sa akong natughan na kami, may ako na lang kung magsaka na sila dire. Aral na? Yes? Our second performer, kasi makibot man kita, Mr. Dave Galvan, get ready. After this is your time to shine. But for now, let us all welcome, once again, palakpakan for K3.
afternoon, everyone. So before we're gonna start, I'll be presenting our song titled Hindi Na Kita. This song is a longer song. It's about heartbreak and acceptance. It tells a story about a person who gave their all in love but must finally let go after realizing the other person had already moved on. Thank you. Thank you so much for our first contestants. They are Adobo. Nga nila is Adobo. Karong kaya ito yung atong itawag na si Kingsley, no? So, thank you so much, Charles, Leonard, Leopold, and Ashley. Hindi na kita. How wonderful it is and grabe ang courage no para mabakton mo nga
Ang masakit yung batunon ko para makamove on ako. And now, nataon ako makamove on kita for our next contestant. It's not Dave, not yet Dave. It's not your time to move on. Stay in love because our second performer is Beer Balasbas. Let's welcome Beer Balasbas. Let's see. Bala, hindi ko napagpasakaon si Dave. Kay gabi na lang ako kay Beer. Ayun, dito siya halin sa pinakapunta sa aton na Straw Hat Restaurant. So sa mga viewers natin online, mabalaan nyo nga kung gusto nyo mag-party, yes, dako ang aton venue. Pwede ka mo maka-jamming with your friends. Hindi lang ka mo magmakoy. Ay, wala, hindi magmakoy pero may bit-bit si Sir How. Sir, masakit ang heartbroken kaya hindi kami pagsakita. Yes, once again, let's clap our hands for Sir Beer Balasbas. Hello, may nga po sa tanan. Feedback. May nga po sa tanan. Hindi na po tanan yung beer kay makakilala ko sa kawin niyo. Ako si Beer. Beer Balasbas. Kaya paminsan ko kung tukarong sila ng duwan. I became a songwriter because of the situation. Hindi nga gusto ko magsulat ng kata. But gusto ko makasurvive. That's why nga naging songwriter ako. And I would like to share the song I wrote para sa tanan nga mga Ilonggo songwriters. Dako nga pagdayaw ko sa mga Ilonggo songwriters. Kaya ang masama dumduman ko sa bata ko nga naging malipayo man ako kapag matiyos ng kanta ni. Pero, muna. So, this song is for us. Sulit. Actually, may gitarista ako tani. Hindi mo lang sa kabot. So, ako na lang. Kanamigin, pamatian, ang bahasang Ilonggo, naging sulat at paminsan, pagkitumo sa aton na bitugan. Pamatian, ang bahasang Ilonggo, di manalipatan, pagmalinduman, halinan, kung inimagatian. Halimpas ang nagdigid ng milenyo, ang tablado bibuksan sa kilo-kilo, para sa mga musikero ng Ilonggo nga isulat tumo kay liriko ininagtikol sa selebrasyon tanang kita ululungkod nga sa ulugon. Pag sinadya kita sa hindi nga kausa, maghinaot ng kinanta sa ating ubrang ng kanta. Pamatian ang baharang sa Ilonggo, ngayon sulat ng pansaran, kapintungo sa mga pinabagsagan. Pamatian ang baharang sa Ilonggo, di malipatan, matinduman, halinan, kung inima, makinadya kita, mapili kung kita, mabili kung kita, pagkatalisyon ipatayon, kahit sa kalendaryo. Sa Pebrero, pista sa harong, manamig batyagong, kung tanang gabuligan, mapapot ang pamilya, kung tanang gapranggaan ay marespeto. Sa paro, sa Diyos, pitong sa iyo na kusento. Pamatian, ang bahang sa Ilonggo, naging sulat ang pangsaran, kagintungo sa mga pananaligan.
mga Ilonggo. Ang nagtatakil sa akon, sir, ang tanggal mo nga magpapilya ka ulog tanay. Kami aragin nga respeto sa aton nga tanan. Yes, dapat. Grabe yan sa ito. Dapat. Yes, oo, dapat. Yan. Tilang taon ta. Halin sa broken heart at sa pagtalagaanin sa aton nga mga pamilya. Ano man, ang bit-bit subong sa aton ni Dave Galvan. Yes, ready na. Halin sa Villa. Last time subong kami sa Atria. Strong hand, lapit sa may magdo. Kalabas lapit na si Dave sa akon. So, let's all welcome once again, Dave Galvan. Check po. Check po. So, good afternoon din sa tanan. First of all, pasensya ko medyo ginaupo kita subong. But then, I'm sa akong music for this afternoon. Yes, by the way, this song is an Ilonggo song, so I composed this song way back a month ago, I think. And this song is all about isang person, no? Actually, kilala ko na siya, hindi siya based sa akong niya personal life, but then kilala ko na siya, friend ko na siya. And she's still waiting for someone na mabalik sa iya. So, kung kagina, no, may, sa ato, yung contestant number 1, may acceptance na broken hearted, may acceptance na here in my song, still, bisan nga heartbroken siya, ginapangita, igapon, or ginahulat, igapon ang person na gusto niya mo po. So, this song is entitled, Balik Ka Na Lang Ga. Number 4. Change sa number 4. Remix ko naman what number? Naan mo ini ang nagawa, naan pinalang nagpalagyo, palangga mugid man bala ako, ang imo gugma sa akon nastasano. Abi banilag man bisan gamay lang, kay di na makagiho akong duhan. Atong nga relasyon hindi ko makalimtan, nanggabalik na sa akong lihulang. Palangga, balik ka na sa akong, nagkakulat na rin ang imong panyapon. Wala ako upod sa akong pagkaon. Palangga, please na, balik ka na sa akong. Please na, balik ka na sa akong. Samtang kautuloy, hindi na kasadya ang akong nga mapatsyagan. Masakupad mo na, yuhom sa nga akong nga bibigis tagit sa dalina. At ihapon ang hilig, isang lugay na ta. Pagkautos sa akal, ikaw ang ginapangita. Kung hindi ka makita, makapatsya ka kung ba. Sultang nagkakaon na tuwang ko ang inutsura. Isang wala sultan na Diyos ng basta arap ka. Akong sa imo paghalin ako ng gabo minsan. Kung hasta sa no, ako magahulat sa imo pagbalik sa ako. Huwag palang ako,
sa akong pagkaon. Walang daan, please lang, balik ka na sa akin. Please lang, balik ka na sa akin. Balik ka na sa akin. Nagkalat na di ang imo panayabong. Wala ako po sa akong pagkaon. Langgang, please lang, balik ka na sa akin. Please lang, balik ka na sa akin. So for that song is parang balik ko na lang. Thank you so much, guys. Langga, makanta ka pa bala? Karoon lang umabalik. Uy, pag tapos ang rounding, kaya naman yapon kita open. Ay, ayun, Ari. Wala di pa siya nakilala, pero subong takatuon. Tadili sa tubang because may ara man kita yung surprise for everyone. Stay put ka lang ha. Ready ka na sa next round. Okay? Okay. Alright, kay ini siya. He is a minor judge, special judge gitya. Kay mahagpik siya karon sa pinaka-nanamian niya na singer, songwriter for this afternoon. Let us all welcome Mr. Ryan Knight from Bethel General Insurance, an actor and major sponsor for this event. Thank you so much, Sir Ryan. So far, so good for the first three. Yes na yes. Ako excited naman. For our fourth judge, he is Dan Pornel. Let's welcome Mr. Dan Pornel. Kanina, nag-ihum-yuho man sa ako. Nagawag akong sakiton mo kami. Paasahon. O kung magpalanggaan kita subong na hapon. Special judge, pero tagal ko lang sa Test 1, 2. Wait lang guys, nakasana. Check test 1, 2. Alright, so maya-maya akong sa inyo tanan. Ari ko dito subong makanta sa inyo. Isa sa mga original songs ko. Sa hindi kayo naman. So once again, my name is Dan Pornel. This next song is... Wait, ano yung mga wala ginahalungan din sa inyo? Of course! Ay, sorry. Wala, may tama mga kamaguro ginahalungan. Pero this next song is dedicated para sa mga walang ginahalungan. Ang kanta ka niya, tani mabatsyagan niyo. Naging halungan ng kami. This next song is titled Halungan na Ka. And here you guys go. Paghingon sunod sa nagpili ka sa tao na walang labat sa'yo. Pero alilang ko kahul
magkaon nagkasang noon. Lumapit ka, di magkabalaki, di mamunang tuod nga pinagkaon. Kagapon ko na sulit guys, pasensyahan niyo ko ha. Pero that was halungan dapat. Thank you so much. Hello, hindi ko magpati kakang gapon lang. Pero gusto ko magpahalong. Ay! Gusto ko magpahalong! Ayos sila yan, naghahalong din sa aton. Once again, Bethel General Insurance, palakpakan ta, aton week sponsor. Kaya kung may mga kinahanglan ka mo, importante insured kita, importante kinahalungan kita. Grabe, Dan! Basig bala mo may makapakuha sa imo kay Sir Ryan, ha? Pero Sir Ryan, tandaan mo may duwa pa kita. Ang duwa na to ini si K3. Yes, once again, gitawa ko gito excited ako for K3. Sinoni sila, Sky, Atinado, Kisha, Naldoza, and Christian Artue. Tama? Okay, once again, this is K3. Soundtrack? Sound. Alright, good afternoon to everyone. So here at the K3 and I'm Keisha. I am with Sky and Christian. So pagina, ang mga song is about sa aming pabayaan, halungan. So amon, it's all about love. So this song is titled Walaga, and hope you like this song. Alright, let's go. Hanggang diri ka sa akong gahita kang pagpabayan, kay ikaw akong kalibutan. Iskang diin ka man ikaw, akong bantayan, kay ikaw ang gatag sa akong palangga. Storyahan ta ang imo palangga, kay ikaw mismo ang gahatag kasadya. Kasadyaw nga hindi malipatan, inspirasyon sa araw at tanan. Iskang diin ka magkatuwayara, pero misayi mo para mabalang mo nga ikaw lang ang akong palangga. Upang gahiri ka sa akong gahita ka pagbabayan, kang ikaw akong kalibutan. Iskang diin ko man ikaw akong dalihan, ikaw ang gatag sa akong
Filipino language, no, palangga could refer to a person and at the same time, the man loving that special someone. Ikaw ang gahatag sa akong palangga. Ay, ano naman ang ihatag sa ating last contestant, Mr. Toto Alava. Alakpakan naman dyan. May pa-fist bump. Oh, halungan ang fist bump. Ay, yes, Sir Toto. Once again. Sunshine. Ay mga apo sa tanan. Sunshine. Ay mga apo sa tanan, may nabispaw talaga. Congratulations sa tanan niya nagpunta. Sayang anong na lang kita. Ini ginatawag nga handumana. Kung ang iloy mo, ari pa, alagaan mo. Kaya kung sila wala na, tapos huliin mo na lang gusto mo ito. Ay ba, mapag-judge mo na pala kung ano mo sila kapalangga. Para sa atin, Iloy, is called handumana. Ang pagtulong, ang pagsukat, alin sa eskwela. Mga pinutos ng pagkaon na binimos ni nanay. Pagkatipan, pagpalangga na iya hinahatag. Nanay. Nagkapapiling sa
saway. Mga pagtudlo sa maayo kaglaw ay sa mga luha mo, sa imo nga pag-antos. Nanay, nanay, initangan akong handumanan, nagkapabilin sa akong dughan. Initangan akong handumanan, sa mga luha mo, sa imo nga pagkantos. Nanay, nanay, initangan akong handumanan, nagkapabilin sa akong dughan. Initangan akong handumanan, hindi malipatan. Kasama mo na sa ano. Hello? Yes, ayun. Sir Toto, manamog yan nga salamat. Mas-feel pa ko tani ang akon nga nanay, ari man di. Amo ginang sakripisyo nga ginatawa kong palangga kasang imong mga iloy. Galgul bilang siya nadula, bago ka nagsaka, ara siya mo. Tapos, kita siya nagatindog kanino, naka-yellow. Nakita niyo siya mo kanina, naka-yellow, pag-blue nga bayo na. So, kung medyo malawig-lawig atong still, pakantahon ko tani si Sir Toto. Kaso, nadula ang nanay ko, so karoon na lang, kay nagatani ang atong judges. So, those are the 6 contestants for our first round. Hindi kayo nga malangkakan. Ato niya ka na, na siya, nagbalik siya, napagana siguro, nga din naliba ko siya. Hindi ka balik na, ikaw ka namin, kung hindi pala nistubang, kay busy pa ang mga judges. Yes, sige naman lang. Kaya hambal ni Sir Toto sa iya nga kanta, I have 5 minutes for the still the anay. Hindi nag-aakong mga judges na compute pa. Bihingan na kauntan, kabalungan ka mudlayo mag-compute, diba? So tinanglan nila mag-focus, so kita yagiri, lahat sa akon. Sige naman lang. Kaysa lang ni. Kaya hambal ni Sir Toto, ang mga handumanan sa nila nga bata, talagsan natin dapat din ka na kay-flex na ka sa kalimutan sa Facebook at sa YouTube. Ayun! Yes! Let's make this memorable because my mother is turning 65. Instant, yung pala, ano akong host ko instant. She will be turning 65 this October. So, pwede ko ka-request ang tang o sir, nagtindo ka, gusto mo, kita. This will not affect your kay nag-compute kasi this will not affect your, nanay mo kita, kasi this will not affect your scores for this evening. Pero, appreciate gina kay hambal ni Sir Tulina, handumana
iya nga kanta. No, so dapat i-cherish nato ng atong moments with our parents samtang ari pa sila. So may I request everyone, makanta kita happy birthday sa akong nanay, no? Happy birthday naman, whether you are a singer or not a singer, atong memorize na, di ba? So sir, imo nga yung medyo mataas, imo malaan. Yes! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. And thank you so much for Toto and our band whole artist community. What can you say to our community, Mother Earth? She's been here kada mag-event kami, no? Thank you. Ayun, thank you so much, Nanay. Damdam niya ko, pakantahon ko siya. Hindi ko siya pagpakantahon kay kami ang makanta sa iwa kung kakana namon kapalangga. Thank you so much for supporting that whole artist community. Also, ang tatay, ni Sir Charles, di Perme, nagtulog. Hindi ko kanon si Papa, pero di man Papa ni Sir Charles nag-alidi, no, nag-support sa ating community. So I guess our judges are already ready for our second round. Doxy, goods? Ma'am? Goods? Goods? Ayun, ready na? For our second round, our contestants, isang bagsakong ready na kamo sa round 2. Ay, grabe, hindi pa ako ready! Diba? Isang bagsakong ready na kamo sa round 2! Ayun, let us all welcome once again Team Adobo, Charles, Leonard, Leopold, and Ashley. Ayun, for our second round, they will be playing their original composition in Tagalog naman. Ayun. Once again, let's clap our hands for Adobo. Yung matagal. Hindi mo po yun. Dumula na na ano. Ang daming ka.
nagpa-prepare kita, nagpahuway anay ang aton nga mga judges. Charles, kung wala kita subong diriin ka mo namon makita ka nga nagakanta, nagagig. Sa silahan naman, kisa sa mga event, tapos prepare ko sa simbahan, sa ginagawa. Okay. Ay, sa harong katedral siya na church, pero diin ka mga eskwelahan. For San Pedro National High School. National High School? So high school pa lang mo? Grade 12 high school? Ako na ginatawag nga raw talent, pero may ibuga. So kung second round, sino ang nag-compose sa inyong kanta? Isa-isa sa amin, no? Ako man kung kasama na position ko Tagalog. Tapos sa English, tapos sa iligay nang iyaman sa babae. Wow, grabe, no? So each artist, may ara sila na core as a writer, then they collaborated to form this band. May palimi organization ka mo or barkada ka mo? Barkada lang. San Pedro National High School, tama. Grade 12. So, how do you see yourself? O diba, nag-interview na kita. Mr. ka wala. Mr. mga pageant, gano'n. Wala. Okay. Since wala ka ng pageant, subong ang pageant mo, kaya nag-break ang ato ng mga judges. How do you see yourself 5 years from now? It means graduate ka na. Palaran kami, kasi tako na huli 5 years from now na pina-perform na po ng estudyante. Kasi lang yun na ang idol. Wow, no? Lainggit man niya kung magdambo kita. Taason ta na, no? SB19, so gasaot ka. I will expect. Wala pa kabalik ang microphone, pero nag-indicate siya. Wala siya gasaot. Pero balaan kung may mga bandmates kag vocalist na nag-EITI kung mag-perform na. SB19, taan gasaot. Git sila yung pero hindi sa umpisa mga KTI lang, no? Pero subong excited na ako kung ano ni siya maging compose get in Tagalog because our judges are already here. So, once again, no? Palakpakan natin ang tanan ng mga participants. We have Adolfo Vir Balasmas, Dave Galvan, Dan Cornell, the K3, and of course, Toto Alava. Yes, kasyempre aton na major sponsor for this evening, we have Straw Hat Resto Bar. We also have here Bethel General Insurance. Palakpakan natin ang company na nagahalong gid sa aton, no. Then other sponsors, we have Seth Villam Costa Tattoos, Sais Food Hub, Pickle Point Iloilo, Madtech Internet and Gaming Cafe, Ginebra San Miguel, AAA Sports Center, New Horizon and Concepts, Pit Grill, and Deca Wakeboard Park. So I believe our judges are now ready. Ready na? Si Christian, a grade 12 student na grabe ang iyang ginabuga upod sa iyang mga barkada. Now, once again, let's clap our hands for Adobo. This song is titled Kalimutan Ka. Para sa mga tao nga hindi ka move on, burden na wala sa ila ang past nila na ginabrasan partner nila. So that's it. Anyways, that guys.
malalim ang sugat. Bakit ganito ang tadhana? Ang tadhana. That's it. Bakit ganito ang tadhana? Kasi nag-aaral ka pa, Chris. Ganun yun. Kaya makakalimutan mo din yan. 5 years from now, pag SB19 ka na, wow! Mauna nga level mo ba siya? Ay, siya pala yung pinakawalan ko. Naka-move on ka na ganda. So, latawin ka. Kung naka-move on na ba tayo sa pangalawang kalahok ngayong gabi, Dear Balasbas! Yes, kasi naka-move on na siya sa beer. Naka-soft drinks na siya ngayon and he is coming over with his partner. Yes, na yes. Once again, Dear Balasbas. Sabas. Ayun, Sir Beer. Nangiyupon ako. Sa'yo paligid na niya. Ay, Ron, yan ako. Si Tatay Manuel Garet, nag-upod sa akin sa thank you very much, Toto. Pagpapalong sa Nitara. Natabo man sa life ko nga nakasugatan sa tao nga ilang tao nga hindi magpapirdi, ilang tao nga hindi mag-ako sa sarili niya. So instead of maaway kami, numbrang ko na lang nagtan. Title of this song is Ang Huling Buhay na Santo.
Sino kaya Hindi na marunong sa mga sa'yo. May marunong makakulan. Thank you so much. Kailangan nga bang saktan ang mga nagkasala? Kailangan bang masira ang ating gitara? Kasi ano na siya galing, no? Ibon nga
ba ang gitara? Kaya actually nagwa ko yung Yes. May pera sa problema ba rin? Oo, there's always a bright side in every problem, and that's the beauty of being a writer. We convert pain into productivity. Yes, now let's see if this is pain or this is love that made him write a Tagalog song. Dave Galvan. So, kung ginagawa ang song is more on the hardworking side. This song is all about positive galago. So, this song is all about courtship. Really, this song is sa pag-iiwan, mahirap ko. Wala naman kasi sa plano ko ang mahulog sa'yo. Hindi naman ako masyadong mahino, ngunit handa akong gawin kung para sa'yo, dahil ganun kita kamahal at pangako na pagtatangkad. Kahit ano pang sabihin mo, di ako titigil sa'yo. Kahit ano pa ang gawin mo, di ako papayag na mahulog sa'yo. Oh. Kulang man ang panahon ko na naibigay ko. Pangako kong ikaw ang naging isang mahal ko. Ibibigay sa iyo lahat na magkakaya ko. Buhay may handang ipapalit kung para sa'yo, dahil ganun kita kamahal at pangako na magdadagal. Kahit ano pang sabihin mo, di ako titigil sa'yo. Kahit ano ba ang gawin mo,
nawawalay sa'yo. Di ako titigil sa'yo. Ano ba ang gawin mo? Di ako papayag na mawalay sa'yo. Di ba payag na mawalay sa'yo? That's one thing about the song is about emotions. Hindi man ako ganoon ka-Ginoo, ibibigay lahat ng kaya ko. Hindi papayag na mawalay sa'yo. Grabe, Dave! May pa-music man or laking bigla ang suntok sa puso. Ari, kanina, nitiraman kita sa tagipusoon. Ngayon kaya, ano naman ang kanyang ibibigay sa ating lahat? Ito na, sa entablado, Dan Fornel. Hey guys, saliwan mayang hapon. Amin ko nga, hindi the best song performance to give. This next song is para sa mga gahulat. So, this song is titled Sulo. We wrote this song last year. Here it is. Nasusunog lang nakatingin sa'yo. Hindi ko maintindihan ang nararamdaman ng puso ko. Gustong mapalapit sa'yo, paano ba ito? Natataranda na akong dapat gawin para gusto mo ako. Nasusulog ng awang sa'yo. Bakit ba ganito? Hindi ko masabi ang pagtingin ko sa'yo. Ang hirap mong narinig, malayo sa akin. Ito na naman nasusunod ng awang sa'yo. Pero ba't ang hirap?
That was sweet and thank you so much. That was a song about longing for someone na abi mo hindi ka gusto, pero gusto yun ka rin. Hindi mo yan ako sa isa. Agoy! Abi mo, hindi ka kapalaga, pero pareho ka mong kapalaga. Na ito, karilitin ko ba? Pero alam na ako makaliit pagit kita sa sunod na tour nga contestant. Let's all welcome K3, Sky, Kisha, and Christian. Once again, we're K3. So this song is kung ano nakatabo subok, and hindi lang kami ang makarelate, but it's for all of us. So this song is Let Us Sing. Kailangan ng managot. Marami ang natakot. Ikaw ay isang bangungot. At hindi kami makakali mo. Kailangan ng managot. Marami ang natakot. Ikaw ay isang bangungot. At di kami makakalimot. Natakot na panatanggal. At ngunit ginawa kaming hanga sa panahon. Kahit anuman. Tingnan mo ang tatay. Siya ay nadamay. Dahil sa malikot mong kamay. Sino nga bang taliman? Walang matao ba? O sistema maraming daan nagtutusan. Pero nasa na ang hustisya? Tayong mabawsakan. Marami na ang nawala. Pero walang maagawa. Kung isigaw mo magkaparata na yung try sa ako. Kung isang may ang kumitawa. Tapos sa ulit pumahuna. Malito sa isang kabaw. Tukot ba gusto masama? Kung di makapatay sa sistema.
Hello. Isang inside! Yan na kay Doxy. Palakpakan na kay Doxy! Yes! Si Doxy! Ayun! After kay Doxy, let's all welcome si Tata! Yes, palakpakan! Hello, hindi siya ready. Ako na lang makanta. Uy, hindi ka lang makamina. Ay, ikaw sunod na intermission number. Excited ako sa i-present ni Sir Toto for us. Kay Kadina na pa-special tukar siya. And now he is super ready for all of us. Once again, let's clap our hands. Sancho kay Sancho. Once again, mayang hapon. Right, this is called Lumang Panahon. Panahon na hindi pa wala pang matataas na gusali. Hindi pa po puro polusyon yung nasa langit. It's called Lumang Panahon. Here we go. Unti-unting sumisilip ang buwan sa paglubog ng haring araw. Kasabay niya ang malamig na simoy ng hangin. Kay sarap balikan ang lumang panahon upang pa'y babalik sa kahapon. Tumakbo sa dalampasigan, tumalong sa ilog, maglakbay sa nalon. Ugaw na ulap may malinis na hangin, ukay sarap balikan ang lumang panahon. Nakakapining katahimikan ang humaplos sa kabukiran. Sulayaw sa aking paningin, alitagta na parang mga bikin. Sarap balikan ang lumang panahon, lumapay babalik sa kahapon. Tumakbo sa dalampasigan, tumalong sa ilog, maglakbay sa nalon. Ugaw na ulap ay malinis na hangin, ukay sarap balikan ang lumang panahon. O isipan ako'y iyong ibalik sa panahong ako'y isang paslit. Kay sarap maging bata, walang mabibigat na suliranin.
balikan ang lumang panahon. Lumapay babalik sa kahapon. Tumakbo sa dalampasigan, tumalon sa ilog, maglakbay sa nayon. Ughang na ulap may malinis na hangin, okay sarap balikan ang lumang panahon. Sa lumang panahon, ang lumang panahon. Thank you so much. Kay sarap maging bata, walang mabigat na suliranin. Kay sarap balikan ang lumang panahon. Ayun. At ngayon, kay sarap tingnan ang ating mga judges na naghihirap. Oo, naghihirap. Naghihirapan kung sino ang magiging number 1 sa ilang tagipusuon. Ara, ginatapunan din ni Doxy ang iyong may cheating kami. Balaan mo ginamala akong teacher, no? May cheating, no? Teacher, maniguro si Sir Ryan sa ilang akong mga si Ma'am Ed, yung wala yan nag-cover, si Ma'am niya lain niyang iya ginatudlo, si Ma'am Ed niya lain man niya ginatudlo, so baya wala cheating. So, subong nga hapon, I believe may ara naman special number sa aton. He is part of Panata Ikatatlo. Ay, promising mo kinamasinggit na masambol ko na sambol ko. Sige na, isang palakpakan si John Floyd Gallego. Yes, he is also a writer, pero masambol siya isa ka-chorus. Lasing na. 4 members ang aton na Bent Hole Artist Community. Diba? And I know, araman kita tanan, dira. Floyd, nag-compute mga itong mga judges. Wala kami isang score. Chorus lang na signa, updanta ka. Updanta ka. Wala mo, dapat na di na signa. Please na mo lang, diba? Ready na si may plampakan again. Oo. Dito nga na, kung balay kong kanta mo, di sabayan. Ako hindi ko kabalos ang kanta mo, di supportahan ka naman doon. Hello, Soldier. Akala mo ikaw, yakin. Signal. Ang butsin mo. Patayo na, be? Patayo na. Ako na gusto ni Sir Ito maging katawa ikaw, bro. Akala mo ikaw, yakin. Ako sa aking paningin. Ngunit nang ikayakapin, naglaho sa dilim. Nais kang palapit sa'yo. Nais kang mapalapit sa'yo. Nais kong malaman mo ng mga paghihirap ko. Baliwala ng sa'yo. Tapusa. Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang tumingin, ayaw ko nang manalamin, sasaktan ng damdamin, gulong ng luha. Tuloy-tuloy sa pag-ibig ko, noon ako'y nasa ilalim, bakit kami nasa ilalim pa rin? Alright! Sila, tapos
song, pinapakinaya ko. Pagkakot ko kita, magdanya, makanta kita. Ay, ginalahin niya pa ako. Once again, I would like to thank our sponsor, Seth Villacosta Tattoos, Says Good Hub, Eagle Point, Iloilo, Battle General Insurance, MacTech Internet and Gaming Cafe, Ginebra San Miguel, New Horizon and Concepts, Beats Grill, Deca Wakeboard Park, Triple A Sports Center, and of course we have our venue for this evening, the Straw Hat Resto Bar. Palakpakan again for Miss Faith for her special number. At sa cellphone ko. Alam kung paano aamin kung bang sabihin ko. Ngunit kailangan tapangan na sabihin ang nararapat na hindi na alam kung mali na. Pero di ko kaya bumitaw-itay, masasaktan dahil pangako kong walang iwanan. Alam kong muli na, alam kong hindi na namahal. Ilang beses din sinubukan, pinilit ang nararamdaman, pero kulang, may kulang. Natatakot naman laman, natatakot na yung husgahan na hindi na nga, hindi na nga. Alam kong muli na, pero di ko kaya
Thank you so much. Thank you so much, Faith Tamisis. Nakasing tamis ng kanyang ngiti kahit huling-huli na ang lahat. Now, we have here, hindi na siya mapapahuli kasi may gig pa, di ba? Muna namin sa ato niya, no? We enjoy our life and of course, my gig on the side. Let us all welcome Dan Cornell for our stage. For our third round, wherein English composition naman ang Eli showcase. Once again, isang palakpakan for Dan Cornell. Hi guys, so mauna na ako kayo, may take pa po. Pero again, thank you so much for being here sa talang mga artists na mga nagsulat kanta ng mga nag-perform day. Congratulations sa inyo tanan. Patay kita music scene kung wala ka mo. So thank you so much for being here. For the judges, thank you so much for taking your time and judging the songs ng ating sulat sa ating mga artists. So once again, my name is Dan Cornell. This next song, insulat ko ni last year. It's about someone actually. Someone na naging ako. Pero maski wala na kami. This song was dedicated to her. It's about loving her. The song dictates that the love can surpass in every universe. So this title, ang title is In Every Universe. So, wala. Hindi ko sure kung kabisado ko pag-lyrics eh. Dugi-dugi ko na siya wala na kanta, pero here guys go. This is In Every Universe. I was born on the side of the road, on the watching it go. You're standing beside me, how do we know that forever was made for us? Looking back everything that we've been through, nothing matters as long as we have me and you. You are the nursing peace that I adore, the one that I've been searching for, will never let you go. Your soul is what I want, never letting go. Thankful for all the times that we had. We felt so surreal of all the things that happened to me. I can't believe that this is me. And I'm praying that this will be the forever that we wanted it to be. Just you and me. You are the missing piece that I adore,
no way, because I know our love is real. You are the missing piece that I adore. The one that I've been searching for, I'll never let go. Song for 1 year now. So that was the first time. Thank you so much sa inyo dalan, and congratulations again sa inyo dalan, and thank you to sa mga judges na. So hope you all have a wonderful night. Once again, my name is Dan for now. Thank you so much. That's what we call our mind may forget, but our heart never will. Salamat, Dan, and we wish you all the luck. You'll be our missing piece this evening sa aton songwriting competition only here at Straw Hat Resto Bar, Atria. Good luck and God bless on your day this afternoon, this evening. And now let's call in our second contestant, Adobo. Ano na ba na yung ang pila ko yung offer sa everyone. This song is about falling in love with someone. You're scared to listen to someone because you gave your heart, love, and everything. Just love that person. In short, this song is about falling in love. But suddenly, the person that inspired me to write this song is not anymore. This is what they call love. I think this is what they feel when they love. I hope you understand. Leave
belongs to you. Grabe. Kagabi man ang suporta. Hindi ko ma-perfect ang 10% nga audience. Grabe, no? So, 90% na lang get ang kinanglan yung workout sang aton nga member of Ato. Now, he's going back on stage. Let us all welcome Sir Veer Balasabas for his third composition. Siya na lang isa ang ara diri. Alright! Once again, let's clap our hands to Sir Veer. Something. Robert. Ay. Na-notice ko daw mga subok ka ng mga kanta ng English. Tapos subo-subo na, subok man ako niya. Actually, tayo kanta naman na kanta. Ang kanta na rin yung love ko sa una mo, tayo kanta naman yung Tatay Mandal. Kaya siya, subuin naman kanta, subuin naman ako niya. So, natabo isa kagabi, pinapaminsar ko ang mga bagay nga, may tao nga, hindi ko yun sim mo. Kumayo ka man yung tao, tapos isa ko yun sim mo. So, asus ko, ano ba naman kagay? Ba't yung gitara ko? Kaya kumatay yun, gota. Gamay lang, gamay. Gamay lang, gamay pa. Tuloy, gamay bro. Di ba? Wala. Gamay pa. Saka, siro pa. Nice. Very good. Yun. Watching the midnight sky in the window, I see 1,000 tiny lights flickering, shimmering. They're saying our story is written in stone. Some are shining bright, and some left behind. How can you say it's beautiful? If we've been dreaming of becoming a star, let's rowing in the same direction. Yeah, we're deep in school.
so long. You've been there, we don't say it. We can see it in our eyes. You've been there, we don't talk about it. We can see it with our smile. In life, there's always a rainbow. The ride of the storm. All you got to do is to stay strong. All you got to do is to hold on. This too shall pass. It is so much for a good life. Thank you so much. Tupuan lang ako, tupuan din. Nasubukan din ako kay kambal mo in life. There's a rainbow. Pero before nato makita ang rainbow, maagi kita sa storm. Pero sige lang, that makes us stronger each day. And now, let's see if they will make us stronger tonight. Let's all clap our hands to Dave Galvan. Good luck, brother. Subo-subo, hindi mo kalitan kayo. Dito po, harap, no? Ano akong sadya yung tao? Sadya sa iban. So, actually, this song, gin-compose ko sa kagabi, around 11 p.m. na. So, wala akong topic for this English song. So, nagkaparamdam ako. But then, one friend called me and she told me about his heartbreak, no? So, sa una, ano sadya sila, like, doon nakapangita siya, angel niya, no, guardian angel niya for his life. But then all of a sudden, ang angel na to is good pinanandula. So this last song of mine is entitled Lost Angel. In this crazy world full of anxiety, I always think that no one else will be there to comfort me. Problems down a car are always haunting me. I always wonder why I thought myself not a speed. Then you came just in time to heal my wounded heart, to help me clear my mind. You look like a fallen angel that God sent from me.
feels like a dream. It's like a shooting star that I've never seen. And the only thing I pray for, and the only hope I need, please just stay by my side, oh my dear. Moments are wild experiences. Even in the saddest spot, you tell me I'm the best. Motivational words always in my chest. You're like my coach, my mom, and you're above the rest. But it all fell apart when you left me behind, and I just don't know why. You left a note saying that I did my best and tried, but you don't go so bye. Feels like a dream. It's like a shooting star I don't want to sing. The only hope I need, please come back by my side, oh my dear. I need you, my dear. Oh. Please come back right here, 'cause it feels like a dream. It's like a shooting star that I don't want to see. You're the only thing I pray for, and the only hope I need. Please come back by my side, oh my dear. Please come back by my side, oh my dear. Let's once again that song is a song titled Lost Angel. So once again, my name is Dave. Thank you so much, guys. I believe that's what love is. We lift our partners high, but at the same time, nabilin ka to sa babaw pag nagula siya. Kaya dapat, pag nasa relationship ka, tuwa ka muna ga, utungay pasak ka. Para hindi siya madula. Ayun, ani. Hindi sila madula, subong nga gabi, kaya nagpalit din sila para sa inyong tanan. Let's all welcome once again, Kate Reese, Kai, Kisha, and Christian. Once again. So the song is titled Twice Anyway. And the song is about strength, change, and becoming who you are meant to be. So hope you like the song. Used to be the golden one. They love the way I shine. Her was perfect, stayed inside the light, but
He said a change will finally came alive. Tried to fix it, tried to keep it sweet. Stayed soft, stayed small, stayed on my knees. Time walking with my baby, in my crowd and fire. Watch me rise. This time it's mine. I'm the same, and it's allowed to whisper the sound. You said I've lost my grace. No, I said I'm just unplaced. I found my voice, I found my place in the Whatever happens in our life will rise anyway. And to end our competition this evening, let's call in the last but definitely not the least, Toto Alaba. Palakpakan naman dyan! So check na. And before I sing this last song, last contestant, thank you so much, Charlon, brother, sa pag-restore face again sa acoustic nata after 2 years ba? 3 years? Last acoustic nata, 2 years? 2 years na. And gusto ko tayo yung balo sa akon nga, ano yung mga punto. Galing na sila din. Excited ko sa acoustic nata last 2 years and galing nag-back out. And pero
still thankful dahil yung mga bago nga mga songwriters subong nga bugso. Please guys, don't give up. Whatever happens, you win, you lose, good day. Keep writing songs, especially Ilonggo songs. Kaya nadula na pinakauli nga nagpamaskog sa Ilonggo songs uli yung tubo. And they're long gone. Ako cover ko sa mga kanta nila. Kaya kung i-search mo sa YouTube or whatever, sa Facebook, makita mo Toto Lava and Uling Tubo. So, very sad lang kay halos tanan nga nagalugulo ang mga songwriters subong English, nag-aside sila sa Tagalog. Pero mabudlay pasundaya kung ikaw hindi pa kilala, kinahanglan mabalik ka sa roots mo nga Ilonggo ka. Kung sikat ka na diri sa Iloilo, ito ka naman sa Dako, Mapan, kadto ka sa Manila, ito ka naman pasundaya. Pero it's a different story. Pero thank you so much, Jarlon. Vent Hall, thank you so much. Kanan ng judges, madamong hindi salamat sa pag-reserve sa isang acoustic natin. Thank you so much. And this next song is just about appreciation sa imong partner. Barkada mo, partner mo, asawa mo, bana mo, ara parmi sa imong luyo. Through ups and downs. Ara parmi sa imong luyo, sabay at tupang sa mga problema, kung sa mga success man ara na sa imo. Para ni sa ila, this called You Keep Me Moving. The blood through my veins, a rainbow in the sky after the rain. You're my light in the dark that shines so bright. I lost my way, but you're there to guide. Ooh, you have a way, see my heart being on this day. Ooh, sparkles in your eyes, takes me to a place where I don't have to hide. You give me strength to carry on. When I'm down, you keep me strong. Well, you keep me moving on. All my troubles seem so small. When you're around, it don't last long. Will you keep me moving on? There's no one else in life I'd rather be. I'm living my life out loud with you beside me. Give me strength to carry on. When I'm down, you keep me strong. You keep me moving on. All my troubles seem so small. When you're around, it don't last long. Will you keep me moving on? You give me strength to carry on. When I'm down, you keep me strong. You keep me moving on. All my troubles seem so small. When you're around, it don't last long. Will you keep me moving on? You give me strength to carry on. When I'm down, you keep me strong. Will you keep me moving on?
All my troubles seem so small. When you're around, they don't last long. But you keep me moving on. Thank you so much. God bless. Kung kagina daw kinulbaan ako ma-in love, subong, it speaks why you are the last contestant, Sir Tuto. You gave hope for love. You gave us hope to keep moving on. Ayun! So now, ang ating mga judges, ambot lang kung maka-move on pa sila. Lagi, may nakita, di ko, ba't yung ito? Tuon ba na, sir? Hindi na? Ganun mo, luwi sa dahil sa ako, no? Tani, nakuha. Yes, so, sir, huwag din, sir. Huwag gid, yung mga muyo nga tani. Ako gid ang madaog tani si partner ko gid. Ang madaog, subong. Nga, akos inata. Ikatatlo. Ayun, first of all, we would like to thank Sir Charles sa iya initiative for this event, no? Sagid siya na instrument para makatigayon ang mga talented, no, nga mga Ilonggos nga maka-showcase gid sa aton nga heartfelt messages. Ano kanina, no, sa nag-start kita sa level 1 kag level 2 Tagalog, and now ara kita sa level 3. Our judges are tallying their scores. They are having a hard time. So, ilawagon ko liwat ang aton nga mga sponsors. Of course, we have here, our venue, Straw Hat Resto Bar, here at Adria. Madamo din nga salamat. Ano? Madamo din nga salamat. Ikaw, gimana pangalan mo? Sheddy. Sa aton nga mga viewers, dira sa YouTube. Ay! Sa YouTube ka sa Facebook. Thank you so much, no? Makita nyo si Manong Sheddy, diri sa Straw Hat, sa may Adria. Diri sa tuon naton tatoy, sa tubang ko, to the left, mga 300 meters away ang McDonald's. Pero yun ang rotonda. Manong Sherry in the house. Ayan, palakpakan! Yes! Iban pa natin yung mga sponsors. Thank you so much. Seth Villalobos, Safe Food Hub, Pickle Point, Iloilo, Tech Internet and Gaming Cafe, Ginebra San Miguel, New Horizon and Concepts, Pete's Grill and Seafood House, Deca Wakeboard. We have Triple A's Sports Center, Bethel General Insurance. Excited na ako kung sino ang mapilihan ni Sir Ryan for this evening, no? Personal pick niya din kung sino ang iyang gusto na songwriter for our Acostinata 3. Ang aton Chief Judge also, pasalamatan naman Miss Charlene Garcia. Yes! Palakpakan for our Chief Judge because nga anang palakpak ka mo, muna namin niya sa atin ng mga Ilonggo. So, wala ka ba nung amang palakpak kita? Mapalakpak ko kita. Once again, palakpakan! Yes, nga! Ako tayo mo nga. Ako lang ganyan magpalakpak. Nga! Very good, yun Julia. Nga, kaya nga aton ang prize for this event. Gitugangan niya. Yes, wow na wow! So, our third prize, ang aton yung winner na dahil. So, yung consolation, kita no? Atong consolation prizes, sanahan ka mo, daog, diri, kay syempre, nakashare ka mo sa inyong na talent, nakita, kaya ito nabatian. After this, i-share yung atong na live stream both in YouTube and Facebook. It's on my channel, that's Be Inspired, Long the Vlogger. Share natin, ipalakta natin ang mga talent natin ng mga Ilonggo. So, atong consolation prize, that's 500 pesos. Yes, palakpakan! Tanan kita! May ay, tanan kita pati ako dadadalo. Tanan kita may 500 pesos. Our third prize, no? Runner-up will receive a trophy, a gift check from Deca Wake Park, and of course, will receive 1,500 pesos. Yes! Our second place will receive a trophy, Deca Wakeboard GC, and 2,500 pesos. And ang aton
4, Acostinay Kazri will receive a trophy, Decaway Park gift check, and of course, 3,500 pesos! Yeah! Pwede na kita maka-taxi karon kapuri kamay Sinsilyo pa para magbalik diri sa may strong at Resto Bar. Bukas magbalik ka mo diri ka nasusultang 3,000 na bilhin kung taxi is 500 pesos. Ara! Nakasulot ng aton na mga tally sheets. Okay na? Why pa? Wala pa. Ay, tungod kay wala pa. Sinuway hanang bunot ni Ma'am Rose. Di ba pag-ina, hambal ko ang mga judges, makanta. Gusto nyo? Yes! Yes! Ah, hindi na natindog na, Doxy! Ay, mag-swiss ka pa, no? Hindi, magaling ka na kayo Diyos ako. Single na? Brian! Brian! Ah, mauna kita sa Bethel? Or sa Stella? Upod na sila? Upod sila, naka-Jewet gali. So, palakpakan ta, ari si Mayara mo sila galing nga, ano, gitara. Salam! Puros lang. Rob. May announce. Sige. Ma-announce kita. Okay, ready na sir? Ryan, ma-announce ka na? Hindi pa? Okay, so let us all welcome. After announcement, maganda. Okay, pagkatapos ng announcement, makanta ang mga judges. So let us all clap our hands for Sir Ryan from Bethel Insurance. Kanta! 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 Thank you again. Anyway, good evening sa tanan. Welcome sa Straw Hats. So, bali, ako gani si Ryan, representing Bethel General Insurance and Surety Corporation. And as an artist man, we're 5 candles before that when we start with Manila, we changed our name to Villa Luisa. So you can check our Facebook, Villa Luisa, original compositions. Now, nagpungo si Charles na mag-create ng isang pic, no? Okay, may isa lang akong apelyon karon, pero iba ang iyang among ipag-aantay. But ang tanan nga nag-intra subong winner na kamo because we'll be Bethel General Insurance will be sponsoring 100K personal accident insurance sa tanan nga nag-perform today. Why? Based sa akon nga challenges nga nagyan sa Manila, tama, di ka grabe, good guided. As an artist na nag-create sa ating mga original songs. Kung kaisa, good life, no? But kung kaisa, talent is only 10%. Ano ganyan 90%? Ay, hindi na sa mga kakilala sa akin. Anyway, nayawan mabuhagi na mag-tali. Kaysa bago, may ara ba lang ang mga kantang makibot ka. Best comment ko kina sa second song, Tagalog kang K3. Palakpakan natin ng K3. Nagulat ako ito kagina. So, though unexpected, amo na ko ano ko kagina, ko hatag na lang ka. Charles, okay na? Charles? Pero ang isa, i-check ko pa kung either 500,000 ang iyang personal accident insurance. So that's from Bethel General Insurance and Surety Corporation. Aral na kami sa Altria bago magsunod sa Golage Bistro. Okay? And behalf naman niya, ito pa kanta, di ko nila. Si Doxy is my guitarist from Villa Luisa. Rhythm guitarist siya. So, I would like to say, sorry, di kami wala kami, nakibot kami nga may, kaya galing intermission number. Tayo nakapreparar kami nga duha, wala kami dala mga guitars or whatsoever. And we are tuned in a different tuning, so D-flat kami. So, good day kung basi karon bago lang tapos sa sipon and medyo ginaubo. So, I hope na pagpasensyahan nyo ko. Bawi lang ako sa tanan nga nagtukar dire. So, kung nag-travel ka, nag-bus ka, may motor ka, may salakyan ka, insured ka na just in case.
Okay? So, i-out ko lang ang inyong details kay Charles ASAP para ano. Pero karon, kung magpa-picture kita, manghatag ko dahil sa ano para makontak nyo ko directly ha, sa flyers. Okay? Thank you. Salamat, salamat. Thank you so much, Sir Ryan. Thank you so much to Bethel. Insured ka kay ginapalangga ka. Tama? Yes na yes. So, palakpakan nato na nato nga mga participants. We have Adobo, Beer Balasabas, Dave Galvan, Dan Cornell, K3, and of course, Toto Alava. May natin na special guest for this evening. Nagambagi siya sa ako. Ano yung first name? Ano first name niya, ma'am? Utrecht. Dog yun, dog. Utrecht? Oh, plakaman na si Utrecht! Yay! How kaya? Ay! Nag-enjoy ka man? I know dogs love songs. Kaya nga ako, nga ido sa balay kang una, mahilig yun. Pag may bisita, ako nga artist, kag singer, matambay na siya sa hagdan, kag magpungko, tapos ginaharana siya sa akong friend na singer. Wow! Kaya ko man ginaharanan. Yeah! Wow! No? So, subong nga gabi, nagtabunta, busy, ginang niya mga judges, grabe they have a hard time, no? To tabulate kung sino man ang pinaka, no? Na nagharana sa aton nga tanan. So, once again, madamong gid na salamat to our sponsors. We have Bethel General Insurance. Palakpakan naman. Yes, we have Magtech San Miguel. Magtech Internet and Gaming Cafe. Let's clap our hands. We have San Miguel. We have New Horizon Concepts. It's Real and Seafood Hub. We have Deca Wakeboard Park. Ang Deca Wakeboard Park, ini siya sa may Deca Subdivision. So, ang mga winners natin, nili, nga top 3, they will be receiving a gift check. No? So, kung hindi ka mo sa active sports, though nag-surfing ka, pero makabit ka sa may higot, tapos kuyudod ka sa electronic na line, no? So, daw kung sa Boracay, ginablang ginaguyod ka isang boat, no? So, muna siyang matabok sa atong ng top 3. You'll enjoy, and of course, you bring your friends with you there. And we also have Seth Villacon Tattoos, no? Ang atong mga winners last time, spoken poetry, they got a free tattoo from Sir Seth. Then we also have here, Sales Food Hub, Pickle Point, Iloilo, and of course, AAA Sports Center. Our judges will be receiving a certificate, karon, and also a gift check from AAA. So, AAA na siya, they offer services. May ara sila na Muay Thai, may ara man sila na other services na spa. So, kung anong gusto nyo ng mga activities, pwede, get ka mo kakanto sa AAA Center. Ara sila sabay, Mega-World ng ila naman ng office. So, syempre, karon ang aton ng mga participants na nandalang singer-songwriter, ang Bethel Insurance, dili lang yun, pagwa naton diri no, sa may strong hat, maliko kita sa left, paliko natin sa rotonda, maliko kita diri sa left, man, diri nga side, no? May puti na na building sa second floor sila. Mangkot lang kamo sa guard, kaya kilaalan nila ang Bethel Insurance. Nakasaka na ko sa babaw daan last time sa Bethel. No? So once again, palakpakan to all our sponsors. And for Strong Hat Resto Bar in Trinidad. Grabe na po ganyan. Ginangatong ng judges. Doxy. Grabe si Doxy. Wala na siya yung nagpapalabak sa ako. Hindi ko yan. Day, ma'am, lang kita yung nag-compute pa yung nag-pakunumuno. Bakit kibla sa Ryan? Kasi pakunumuno lang siya, no? Wala siya yung nag-compute. Yan, pakunumuno na nasa mga parang yan. Ako, director. Langga, nagkakanta ka? Gakanta silang Sir Charles, gakanta si Big Girl. Wala. Ay, wala. Sino ang gusto nga mag-volunteer na magkanta? Why? From the
audience impact. Sinong na tudlong? Grabe mong palakpak? Sinong grabing magpalakpak na from adobo? May feeling ko si Sir. Lakan ba si Sir? Sir, yes! Wala ka ba si Sir? Let's go naman! Excellent, Sir. Very supportive, di ba? Ang mga iyang ginatawag na family, no? Na-support kita. Kung ikaw ang nag-mentor sa ila, subong, Sir, let the kids cheer for you. Sir, come on! Join us here on stage! Yung talaga ba si Sir? Patituloy na si Sir na idulong hindi siya sa stage. Sige na, sige na. Dulong niya si Sir sa stage. Yay! Ito na, na si Sir mo, yung part. Kung kapalangga kita, ihakapanta niya, sa tisuan, tas ang tustuot, yan na. Ano first name ni Sir? Ano first name ni Sir? George. Ay, muna. O, karoon pagkanto kung sa San Pedro, bakala ko, si Sir George, nakatago sa iya, kung inagtalang ang regalo. Ako pala. Mag-graduate na kamumbay, nagkakaroon na. Sir George, nakatingin. Ano ba natin, Sir? Sir Martin, ano ka na? Kanamig ko isang ilang ang pangalan. Kumbala. Okay, let's kaka-permit Sir Mark! Good evening. Antes kami magkanta, matutuan na kami na chords. On the spot nila. Makanta ka na. Okay, niyo ito kasi. Okay, pagkakita mo si Sir George. Okay, but anyway, it's my own original song. Para din sa mga gimbayaan. Natutuwa na kami ng records kay on the spot naman performance. Okay, this is my original song called Nano. So, mapatihan siya sa Spotify, sa Apple Music, seryoso, at sa YouTube. Okay, para na sa inyo tanan. Ikaw lang ang ginapangit, ikaw sa aking nagduka. Sakit mo lang, ihatag ang tanan. Sa kulang nagalibot ang akong kalimutan. Di pala kambal mo, ako lang. Siya minor. Ang panggagaon mo, tutup sa katapusan. Hindi, sumama sa E. Same chords. Nanong, natapok sa aton. Magbago ang balat siya kapag imo ang pagkakoy sa ako. Play ko na ihatag ang tandaan. Sa imo lang nakalibot ang akong kalibutan. Hindi pala kambal mo, ako lang ang palanggaong mo. Sa
Okay, thank you so much. Hey, nanong natabo sa aton. Wala ko kabalo, nagtulog lang ko. Tapos pagbugtaw ko, nakareceive ko message kay Sir Charles na si yung karoon mag-roost. Ano, how? Anong itingo ko nga naka-receive ako sa message niya na because this is another opportunity to meet wonderful artists in Longgo. No? Kay Sir Martin, anong handle name mo sa Spotify? Soulful Duo. Follow nyo sa Spotify, Soulful Duo. Sa mga followers, viewers nila sa YouTube and Facebook, Soulful Duo on Spotify, YouTube, and my Facebook page man si Sir. Meron naman sa Facebook, Soulful Duo. Yes. 3 platforms sa Facebook, sa YouTube, and sa Spotify. Follow nyo si Sir Martin. Of course, ready na aton na mga judges. Ay, grabe, ka-ba-style pa sila? Grabe, yan. May nga difference. Grabe, gamay nga difference sa ila nga mga piling ko Floyd ng mga kanta magiglo. Tama na. Tama, kasi ko ang may balon, extra nga kanta. Subong nga gabi. Wala sa extra nga balon, kagina nagatian ko si Sir Bear, lain dapat ang iya nga kantahon. Kaso, ang balya, kasubok sa inyo, hindi dapat patubo. Gusto na mo mga batian ang dapat ang i-prepare mo. Gusto mo masadya? Gusto masadya? Oo, gusto ko lang masadya. Palakpakan ka, Sir Bear! Grabe yung misyo. Tuod lang. Oo. Ano lang naman sa karato ng gitara? Tuod. Sige. Anak yan. Mayroon pa din may volunteer guitarist, si Sir siya. Ang masadya na kanta for tonight. Palakpakan once again! Kaya naman sa mga kanta ang sulat ko, rin na sa masubo. Namin lang kay kalipay ko ang subo mo sa una. Hindi naman ito mabalik sa una mo. Makatutaya sa masadya. Ang chord ko tar. Chord niya ba G? Always G. Ako din ako pag ginamin. Yung mga bata dyan. Ang legend niya, G, ah. Actually, bago sa kanta, may panamon isang na-release. Katawang ko lang para sa jatuhan. Mga bata, bantayan talangan. Robert! Ikaw ang tao eh. Ang prices. Ang prices pa rin. Yo te amo. Yo te amo. Nabatian nyo. Ngunit ang problema, diri sa atong mga kalaban, sa atong aron ang diferensya. Dapat kita halipasan lugas ang mga tikalon, tungod sa gitang nagka, kung nasuloy namin, ano na ba magtutulong? Ano pala? Mga
katibulangan na ibang santos sa kabataan. Ang nasadya di kay nagsugat na ang gamit gulay kay hindi ano ba? Hapos ay kalinte, ay kalinte. Maayo na kaming sarang para aking inilapitan. Ay kalinte, ay kalinte. Ano ang lawak siyang kilat kung ang tao nga inilisikan? Abi pamatikas, dito po ang bukod sulimusan. Yo te amo, I love you. Nabati ang nyo. Mga itutos ang katibulangan, lagi ang tutos ang kabataan. Ang nasadya di kay nagsugat anay nga. Ang ganit gudlay kay hindi hapos ay kalinte, ay kalinte. Maayo na paminsaran para aking imatingan. Ay kalinte, ay kalinte. Anong ang hawat sa pilang kung ikaw nga inisikan? Personal di ba? Green Kung sa Ilonggo, ti amo na ang natabo, pero ti amo surveyor. And of course, ti amo Glen whole artist community. Ti amo man. And bagit ti amo to all our sponsors, bagulang git sa tagahanda si surveyor, kinutikan ako ni Sir Charles nga, tanan man kamo, hindi lang ka, but you'll also be receiving a gift check from Deca Wake Park, Iloilo. Yes, so karanti ka. Lamyenda sa may Deca Park, at magsakay sa may wakeboard. Ayun, so tapos nagigman ang ato niya pagtali. Yes, tapos nagimatuod. Yes, Sir Charles. Tuod kigyan ang ato ng mga judges. They will be receiving a gift certificate Sports Center. So this certificate entitles the bearer to avail any of the amusement services good for 1 day only. So it's either billiards, table tennis, board games, darts, or jiu-jitsu. They will also be receiving a gift certificate from Deca Wake Park. So this is wakeboarding for half day. Matawag kita sa ating mga judges to receive our certificate. We have here Ma'am Edsel Salarda. Sir Charles, can you join me sa front for the giving of certificate to our judges? Same certificate will be given to Sir Carmelo Del Castillo.
Miss Charlene Garcia. And of course, to our sponsor from Bethel Insurance, all participants will be receiving 100,000 worth of personal insurance. No? Thank you so much. Let us all clap our hands for Sir Ryan. Can we ask all the judges to please come up the stage sa photo walk? Thank you so much. Medyo galain ang boat kasi wala silang kakanta. So, nang tingin ko hindi kompleto ang gabi, kung hindi mo ang batian. And the representative from the three, sinong bunot ninyo? Oh, grabe, si Ma'am Ed, okay! From Japan, Bacolod, and Iloilo, isang bansa naman! Kanina, hambal niya, utang mo lang ni guitarist, tapos nagbalik siya sa akong table para ihutik na dapat ihambalon ko niyang previous, which is a lead singer sa Japan. One chorus lang. Siga na. Excited na sila mabalaan. Sinong puso? Siga na. Isang puli kami. Nagtiang mo, wala Sir Veer. Kasi, ano na lang, give us a term in Japan na pwede na ma-inspire kami sa amon ng mga future songs. Japanese word na pwede naman mag-gamit in our, Hentai! When you say work hard, try your best. What's the Japanese? Gambare. Gambaremas. Tapos kung gatukar ka mo, pagtapos ng gambaremas. Ang mata yun. Kung lead singer, kung hindi ka mo guitarist at the same time, pagkaputin, gambaremas. Tama sir. Doxy, ayos. So ready na. Diba na nga ito na naton? Wait pang. So, ang aton na mga winners will be receiving, diba? Grabe, ginayang blessings this evening. They will also be receiving a gift check from Deca Wakeboard. Ayun palakpakan to all of you. And of course, 500 pesos. I-transfer lang siya via GCash. So, our third place will be receiving a trophy, a gift certificate from Deca Wakeboard, and of course, a cash prize of 1,500 pesos. Yes, palakpakan naman! Our second place will be receiving a trophy, a gift certificate from Deca Wakeboard, and 2,500 pesos. Yes, palakpakan! And lastly, our first and our champion for Agostinata 3 Songwriting Competition will be receiving a trophy, a gift certificate from Deca Wakeboard Park, and of course, 3,500 pesos. Grabe, kaya kami nag-announce na lang, pero hindi pa pagbuyan. Ma'am Ed, makanta ka pa? Ano to, ma'am? Ma'am, ano? Sige, Ma'am Ed. Ikaw, bro, ikaw. Ma'am Ed, let us all put our hand to our judge, Ma'am Ed. Good evening, everyone. But the reason why to
took us a long time to compute, it is because very, minor difference. Now the music that we have heard a while ago actually is a combination of modern and a little bit of traditional. I think you may agree with me. So, sa hiligan nun, sa Tagalog, at sa English, nagaano mo ang result, nagalagin natin. So, for example, I will say, sa performer number 1, let's say supposing hindi siya nag-number 1 sa hiligan nun, kumulpi siya sa Tagalog. So, nag-aapaw na ang result sa amin na ang tali ng ibalang yan, kasi hindi nagatay. So that's the reason why our chief judge is also having a hard time to compute. But then again, finally we were able to resolve the problem. So, is it okay now? Almost magiging. Hindi na double check yun ni ma'am. Para medyo siguro may thrill pa. But I would like to say thank you for all the performers. Congratulations for sharing your God-given talents. But this is not the end. Okay? Actually, when you share your talent here, you are already a winner. Diba? So I would like to call on our chief judge to formally announce probably the winner. Okay, I now have the top 3, but before I announce the top 3, may I call in to join me on stage, Sir Ryan, for the giving of our insurance to all our participants. Our contestants will also be receiving a gift certificate from Deca Wake Park, and of course, 500 pesos. Ay, do ako na budlayan. Grabe. Alright. For our consolation prize, first consolation prize will be given to grabe kung bako ganyan. No, ako ang judge. To Adobo, thank you so much for joining us at hosting us at 3. Kanyang participants, 4 kamo, Charles, Leonard, Leopold, and Ashley. 4 kamo will be receiving an insurance from Bethel. Ini, isa lang anay, kaya isa lang di ang na-print na GC, but you will also be part of the adventure so Deca Wake Park, and syempre magpa-photo op kita sa aton sponsor. Yes, 4 sila. Yes, thank you. Thank you so much, Adobo. Another consolation prize will be given to Dear Balasabas. And to receive our consolation prize, Dave Galvin.
van. You will receive 500 pesos, insurance package from Bethel, and of course, a gift certificate from Teka Wakeford. Thank you. Ini, para to hindi man ako ma-pressure, can I ask Ma'am Edsel to join me on stage together with Sir Ryan to announce our third place winner? Our third place? May possible ang number, gamambal ko pala number ko daw. Our third prize winner, E3. E3, we have Sky Atinado, Kishan Nalgoza, and Christian Arlue. Artuz, sorry. Christian Artuz. Congratulations to our young artist, budding Ilonggo artist, no? Namian gina ko sa nga skills ni Kisha kagina, kasuging sa niya nga tingo, sa niya nga speaking voice. No? Kaya kita different ba ng singing voice at speaking voice. Ari kina, grabe kanila mga skills, kaya ako maghambal. Doxy, join me to announce our second place winner. Our second place winner is none other than our very good friend, Toto Alamba. Yes, and thank you so much, Doxy. And now to officially announce our champion, ma'am, okay lang na. Tapos message na lang siya kung tigil man siya, balik na kung siya kanta. Wherever na universe man siya, subong, ito ang sunod ko siya. Yes, we have Ma'am Charlene to announce our winner for this evening. It's a very close fight. 1 point lang din ang difference. So our champion for Pustignata 2 is Dan Pornel. Ma'am Char, ano feeling mo ang naging reason sa 1 point ni Dan? Consistency sa category, agad-top pitch. Siguro that's the reason why lagi naman sila. Thank you so much. So, kaya naging consistent siya. Kung paliwan sa pagpalangga, dapat consistent kita halin sa pagpangaliyat. Naging kamo, hasta na ng tigulang, kamuhang ng pinamata. So, aring atong Dental Artist Community, nagbata na siya na nagbata. We started 3 years ago as spoken poetry competition. Subong may rebirth sa ato na Pustignata 3, and we are looking forward ang ato ini diri mismo sa Strohan from October 30. May announcement naman kay may online competition man
na ongoing, no? So, thank you so much once again. This is Miss B, your ambush interviewer about art, brand, and culture in the City of Love, signing off. Maraming ginasalamat sa inyo. Sir Charles, sino pa message kanina? Mauna lang si Sir Charles. Thank you so much, everyone. Ako na? Makansel na lang kami. Ayun! Tapos na nga itong event, pero syempre kada event may natawa kita ng post party. So gusto ka mag-in sa strong post party, kita ka may ma-present sa iyang competition song, original song. Si Dandy. Tama? Yes! The floor is yours!